EDSA! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 31 minutes after 8 o'clock in the evening. At eto na po yung pinakahuling bugso ng programang EDSA sa araw na ito. At syempre kasama po yours truly, Diego Bandido. At syempre sa mga kabisyo po nating nakatutok sa ating ngayon, nasa biyahe, si Manong Driver. For those who are preparing, ayan, for a very long weekend, make sure lang po paalala po sa inyo, this is not about to have fun this week. It's not all about, to make memories on the beach or saan man po yung punta ninyo. Again, it's all about Jesus Christ. Wag na wag niyo pong kakaligtaan. Yan po ang unahin po ninyo before anything else. Now anyway, mga kabisyo, going back po, as I've said, as I promised, na I'll give you the 7 last word of Jesus Christ. So, naibigay na po natin kanina hanggang yung panglima. So, what I'm gonna do right now is I'm gonna share you the 6th and 7th last word na binanggit po ni Jesus Christ nung nasa cross po siya. Well, mga kabisyo, ang number 6 po na salita na binitawan po ng ating Panginoong Jesucristo nung nasa krus siya is sinabi niya, naganap na. It is finished. Matatagpuan po ito sa John 19 verse 30. Ang sinabi po, pagkatanggap ni Jesus ng alak, sinabi niya, naganap na. At inuyuko niya ang kanyang ulo. Mga kabisyo, ito na yung moment na malapit na pong malagutan ng hininga ng ating Panginoon. Kaya niya po nabanggit na naganap na. It is finished. Dahil ito po yung prophecy from the Old Testament na nagsasabing may darating na Messiah na siyang tutubos sa kasalanan nating mga tao. So imagine niyo po, He has to endure all the pains, lahat po ng pangungutya, lahat po ng sakit, lahat po ng pait. Matapos pong gawin ni Jesus Christ to perform miracles. 'Di ba? Even po, mga kabisyo, ito pong masakit, even po yung mga disciples niya, mga apostoles. Nung pinako po si Jesucristo, wala po, nagsitaguan sila eh. Nagsitakbuhan sila lahat eh. 'Di ba? So dito niyo po makikita, mga kabisyo, na kanino mo ba ipagkakatiwala yung buhay mo? 'Di ba? Siyempre doon sa taong ginawa po ang lahat-lahat. Sa context po natin, mga kabisyo, kanino ka ba magtitiwala? Doon sa taong lasenggo? O doon sa taong nagbibigay sa'yo ng passages, ng mga way na paano mamuhay ng tama? Think about it. Well, eto po, mga kabisyo, yung panghuli pong sinabi po, binanggit po ni Jesus Christ nung nasa cross siya. This is from Lucas 23, talatang 46. Hirapan lang matagalog eh. Ang sabi niya po, Ama, sa mga kamay mo'y ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu. At pagkasabi po nito, nalagot na ang kanyang hininga. Mga kabisyo, tanungin natin yung mga sarili natin, kanino mo ba ipagkakatiwala yung buhay mo? Sa Diyos na grabe magpatawad, sa Diyos na binigyan ka ng assurance, sa Diyos na may pagtingin sa kanyang mahal na ina, at sa Diyos na sa kabila po ng pait at sakit, binuwis niya pa rin yung buhay para sa kaligtasan nating lahat. Mga kabisyo, magsilbi nawa po itong mga salita ng ating Panginoon na nabanggit ko po, is to, para ma-realize natin yung mga bagay na dapat unahin po natin ng Panginoon before anything else. Kasi ako po, I personally experienced God. 2 beses niya po niligtas yung buhay ko. Twice po ako na heart attack. And yet still, I am here. You still hear my voice. That is because of God. Maraming salamat po, mga kabisyo. Hanggang dito na lang po uli. Magkarinigan po tayo ulit bukas.
And on Wednesday, wala po kami. Hindi nyo po kami mapapakinggan. Natabayanan, susunod na. Totoy ba to? Dito lamang po sa 90.7 Law Radio. Ito po si Diego Bandido na laging nagsasabi at nagpapaalala sa iyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!